Nyawag sila. Ako na nakasama ng camera. Sila. Doon ka. Sa tao? Mama mo. Pasal bule. Keren. Pasok na kayo ng pupa niyo. Sabi kita mo, tak, makakalala ko. Balikat mo yun. Mamakain yung guys again. Ako, libre din yung pala. Maraming sa mga pag-uulaman. Maraming Ayan ang galak. Lo kala kami ito mo. Bulong sa akin. Buko ya. Isa na mo. Ayan na lang kung wala yun. Dose ka rin ba? Nasuha.
Ay, kuno ni Bacan. Ginagawa ko niya. Saan pa ito ka? Nagkakaida. Dito na sa isang lugar. Ito na buot sa ating Yang presto. Doon kaya. Come with me, join us, and be enjoyed. Thank you.
and 1. Alright, here we go. We will start the first game, but bago tayo magsimula ng ating unang laro, gusto ko munang marinig lahat ng mga boses nyo. Okay lang ba parinig yung mga boses nyo sa amin? Oh, wow. Ay, mahina naman sa hello! Hi! Hello! Hi! Very good. At syempre, bago tayo magsimula ng ating first game, alam niyo ba kung ano naman sa loob? Ano naman sa loob? Mali kayo doon. Ito ang kasama ko. Ang kasama ko naman, ito yung partner ko sa lahat ng mga birthday party. Siya si Kuya Pinoy. Sabi-sabay, Kuya Pinoy! Sabi nila ako. Lahat na lalaki gusto sumali sa first game, pupunta sa kanan. Kanan. Eh lahat ng mga babae gusto sumali sa first game ko, pumunta sa kaliwa. Kaliwa, kaliwa, kaliwa ka ba? Very good. Alright. Ang dami ng boys and girls, ha? Inuulit ko lang po lahat ng klaseng barya. Pwede kayo mamolekta. But yung papel na pera, nasa ulit sa bilangan. Okay? Bibilang na ako ng 20 seconds para mamolekta ng mga boys o mga barya. Here we go again. 17 16 back to your places. Balik tayo sa mga pwesto natin, boys and girls. Alright? Ngayon, boys and girls, takpan niyo yung mga cup na mga tayo ng bote. Sit down. Gawin natin kung paano natin bibilangin ang mga coins o mga barya. Okay? Ngayon yung 25 centavo, bilangin lang natin sila ng yung malakas! Isa, very good. So, Kuya Pinoy, get the glass, alright? Alright. Pagpila nyo na. Sa nurse, hindi mo kukunin. Nakita ko kung masalese. Girls muna tayo. Girls, alright? Okay, sa girls muna tayo. Kuya Pinoy. Backward tayo. Girls, go to the front. Yan, punta tayo sa harap. Yan. Okay, pag nagbibilang tayo, kailangan malakas ang ating mga boses. Okay? Kaya girls, kung rin na tayo magbilang, eto na. 39 counts pa naman natin yung mga girls. Well done, girls. Okay, girls, kayo naman ha, mag-step backward naman. Dahil yung mga boys sa kailangan nyo lang magkaroon ng 39 count para magkaroon ng prizes. Alright? Ngayon boys, ready na ba kayo lahat? Okay, we start your count your coins in 3, 2, 1, go! In 3, taas mo na konti. 2, in 1. Sayang naman. Ibig sabihin ang panalo sa first game ko, walang mabuti mga. Dalawa naman natin yung mga boys. Wala lang boys. One line. Walang matulungan. Find your height. Unang maliit sa malaki yung malalaki sa dulo. Sa dulo yung malaki. Next natin. Corner line. Corner line. Sabi ko yung maliliit sa harap, yung malaki sa likod. Okay? Dito ka. Ayusin mo na natin yung pila. 4, 5, 6, 7,
Ba't parang dumami yung mga bata? 30, alright. Kasali ba kayo? Opo! Hindi ka tatay. Bulikit! Ikaw mga nabigyan na, so... Okay, AJ. Ay, kasi! Ano to? Ay, paalala ko na. Alright. Alright, next. Oh, sige, sige. Next naman natin. Oh, naman yung mga girls. Walang prizes. Okay, girls, dahil wala kayong prizes, mga girls. And syempre, kailangan inaakbayan nyo yung mga partner nyo para mabilang ko yung bawat group. Okay? 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 players. Alright? So, yung mananalo naman, ito naman yung matatanggap. Here we go! Sayaw! In the chorus. Boom, boom. Boom, boom, sayaw. Hey. Say, boom, boom. Hindi na rin mga ilong natin sa mga ilong ng mga partner na nakalabas. Okay, ulit na yung di tayo ilong sa tila. 5, 4, 3, 2, tsaka yung baba na hindi tumatama yung ilong. Okay, here we go, music! Tumatama ang ilong. And 5, 4, 3, puro naman to pisngi. Sabi ko, papanoo, pisngi yan. 5, 4, 3, yan naman, puro pisngi ilong. Mali yan. 5, 4, ay, ang ginagawa niya. Papanoo, bumbunan yan. Papanoo, 5, 4. Uy, ginagawa nyo. Ikaw naman, baby girl. Sabi ko, baba at noo. Sa inyong dalawa, puro noo. Yung mga remaining players, kasali pa rin kayo sa game, alright? Ayun, nagulong. Okay, 1. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Dame tu cosita. 3, 2, 2. Mali pa rin yan. 4, 3. Hindi kita mga pato. 2. Hindi pa rin nakatikit. 2. Okay, 1, 2, 3, 4. 4 na grupo na lang ang
natitira. Okay? Ngayon, ito. DJ, iba yung bit. Yung pass bit. Galingan nyo dahil yung mananalo, meron siyang major prizes. Hindi lang 50 peso nila matatanggap, kundi may balikan siyang may laman pa. Okay, here we go! Siyaw! Talon! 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 Ikot! Ikot! Ewat! Baba! Talon! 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 Ikot! Ikot! Ewat! Baba! Very good! Talon! Talon! Ikot! Ikot! 3, 2, ang nagbabakit. Bago ka siya? Kayo, ay, ang ganda naman yung ikaw mo. Paano nakakit yung unggoy sa akin? Okay, bila ka. Sabi niya daw, kaya pa niya. And 5, 4, 3, 2, kaya pa. Kaya pa daw. And 5, 4, 3, 2, kaya pa. Kaya pa daw. And 5, Nasa lang, Andy. 4, 3, 2, kaya pa. Kaya pa daw. And 5, 4, 3, 2, kaya pa. Kaya pa daw. And 5, kailangan nakabuhat. 3, 2, kaya pa. Kaya pa. Kaya pa. Ano hindi mo alam? Hindi na. Tapos mamitas mo na. Kaya pa. Kaya mo ba? Para ka nang pinagpapawisan ng mantik. Kaya pa. Nahirapan na sila. Kaya pa tayo. Nahirapan na, oh. 4, Kaya sakitan mo. 3, 2, kaya pa. Hindi ka na. Hindi na. Hindi, patayin mo baba. Hindi mo na kaya. Baba ka na. Baka ma-out. Oo nga, baba ka na nga. Di ba sabi mo, hindi mo na kaya? Baba ka na ng bibigyan. Paano na naman yan? Baba ka na! Wag. Sabi naman na, okay lang yun. Ikaw, baba ka na lagi. Tama na, baba na. Baba na nga! Ay, subo. Ay, ibaba mo na lagi. Ibaba mo na. Ibaba mo na. Baba na. Baba na. Mawag na sila. Oo nga, bumaba ka din. Ikaw, baba ka na Wag mo lagi. na kaya. Baba na! Ito ka. Ito ka. Tapos yung dalawang grupo ka. Okay. Ngayon, ganito ang gawin natin ha. Bibigyan lang tayo ng 5. Pagkatapos natin magbigyan na ng 5 kung sino hindi mababa sa dalawa. Out. Kasama si Jito. Okay. Ngayon, 5, 4, 3, 2, 1. Nagbaba na siya. Hindi niya nagbaba. Kayo ang out. Sabi ko yung bababa na. Kayo naman ang boss. Meron siyang 50 pesos. Hindi mo ha, yung pinakamagaling sumayaw. Kaya DJ, meron pa tayong bang? Bang tayo. Okay? Here we go! Music! Siyaw! Ang galing! Kung sino pinakamagaling sumayaw?
Tawagan na tarik mangili. Bigyan na lang natin sila ng constellation prizes. Yung tatlong grupo. Alright? Here you are. Tingnan mo lang kayo. Alright? Isang magandang lola! Ipilaw ko na sa Wednesday. 9, 50 naman tayo. Eh sa mga stops, stop! Pwede magtulungan nyo kami. Itinumikunin, Pinoy, for the Pilipino naman tayo. In 10, 9, 8, lahat ng mga bata, wala mo rin pabitin. Lahat ng mga bata, pumunta mo lang sa ating bahay kubo for getting the picture taken with our birthday celebrator. Go down, go up and down, and up and down, and up and down. Here we go. Here we go.
get to start the last slot na aming program. The Magic Show. Okay, buloy na! Yun naman na muna, stops. Alright, and that's the big one. In 3, 2, and put it down. Bago tayo magsimula ng isang last program na aming show for this afternoon, isa mo naman ako sa hello! Hi! Okay, ready na ba kayo manood? Yo, mas palakan! Okay, bago kami mag-start ng magic show, lahat ng manonood ng magic show, sit down tayo. Angel sit, angel sit, angel sit, sit down, sit down. Sit down na tayo, sit down. Sabi ko sa baba, okay? Wala dyan sa floor, wala dyan.
sa'yo. Bakit yung masarap sa'yo? Yan, ngayon, walang naman. Sabi ko walang akin, di ba? Okay, say happy birthday, Jordan! Here we go! Kala ko na lagi kayo. Sabi ko eh, dun sa kayo na yun. Sayaw ng Guys, kain ka? Ay, sige, Dada, si Brad. Puso na karol sa mga babae. Di kasi kayawan, puro-puro. Hindi pa daw di puso sa unang panahon. Ang sampot ng gawa. Ay ugod, dili sa risuan. Hindi mo mapatayan sa bumatay. Ay sila na nahalusan ang masukarap. Alida diti, matubig-ino-ino ang matubade. Sayo pinag-bird. Sayo pinag-bird, bird, sayo pinag-bird. Malaki ng ilaw, sa sigat ng tao, sa ilang sayo, mapuputulan, au. Hindi maputulan, utulot ang mga nawari, kinakinalang. Sayo pinag-bird, sayo pinag-bird, bird, sayo pinag-bird, sayo pinag-bird, bird, sayo pinag-bird, bird, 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 bird. Mobile Zell. Eu quero tchau, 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 tchau. Já cantei para, já cantei lelê, já cantei tchá-tchá pra você dizer lelê. Mas tem uma nova onda que agora vai tomar depois do ice eu te pego. E do tchá-tchá-tchá, agora eu tô chegando, vem aqui você.
Uy, bahala na. Para sa Milan. Pinuntahan si Rosy. Alexin mo na yung lalapag kayo. Hindi mo na ibalik. Dakal mura rin siya. Pwede na kayong lumabas ng mula kasi yung next program natin is intended para sa mga matatanda. Okay, kaya kung tapos na kumain yung mga bata at nag-enjoy na kayo kanina, sige, pwede na. Lord, thank you for the 17. Well, we're live! Thank you very much. You may now be seated. Hi! I don't like making long speeches, but this is for pages of speech. Eh kung komportable magsalita, kaya harap na rin ang tao, makasakaw. Totoo, maging maestro ko, pero yung pa magsalita kay harap ng klase, nakapareho yung pa magsalita kay harap na rin nakalatao. Lalo na kung magpagaruga, limang palakon na yung anak, kaya doon rin ako. Ngunit sumalit natapat, nakalang may pagalgan party ngayon eh. So much effort and time have been put by people other than me in the celebration. Kaya kayo, nung nukuan ti Katula at atyuwang Kenya ni Ben. Mumulan dili, first and foremost, those who are involved in planning and the execution of this event. The venue is beautiful. It was impressive, really, considering how it was transformed to this glittery and festive, yet cozy and welcoming, except for kids. Parang nagkakaroon ng makipagsaya. Alang mabalbal o masira, and you can let your hair down without fear of breaking something you might regret tomorrow. Like my niece, it's bleeding. Kaya kayo bang may design, may karpintero, may pintura, may instalasyon, may malis, may muwad, banyang sumantingin mulang galang para kung okasyon na ini. To all of you who made this place look the way it does now, thank you. Ang Sangkanda, ang Pokang Lanis Guerra, you've always done good work, and tonight's transformation of Mulang Galang
ito, Barangay Fiesta should count as one of your best jobs. Considering budget to work with, gabo na niya kasing murang galang eh. Oops, akatan nakuha ng pesitagon. Ay kung magdatun ka rin, luklukan niyo, istama makatalagala bilang kaya kayong barangay o lugalan. I am encouraging you to all to move about, taking the decorations and photos, meet one another. Makipagkilala kayo ka rin taga-aliwang barangay. Oo. Malay yun, nakala pa rin kaluguran, nakal na pa rin kaluguran nyo. But it's true, and you know who you are. Hindi man tayo kasal, meron na tayong pinagsamahan. Naman, yes. Yung kasal, puri kayo kung pakilala kayo. Kailangan masaot. Hey! Hey! I'd like you to meet my husband, Billy Chu. Tayo po kabalat, taliwayang lahi. He is from Hong Kong, born and raised. We met in 1983 and we've been together since. When I met him, I'm only 10. And we have been together for 37 years. So you can do your back. How am I? Okay? Lililinap. That makes 36 years that we have known and loved each other. We registered as California domestic partners in 2003 and got married in 2008. Kasal West, uling ang gamit niya nila pang kasal kareng Katoliko. Thank you, Billy, for the love and the caring and the support you've given me throughout our life as a couple, no matter the situation. This is where, through thick and thin, for richer or poorer, in sickness and in health. Amen. Thank you. Happy birthday! Thank you for putting up with me and all my faults and idiosyncrasies. Most of all, thank you for allowing me to spend today with our friends and family here in Pampanga. And speaking of friends and family, alam pa subali, tinod kong pamilya. Bago mo, tala pili rin kaya katamong pamilya o pamagana. Pero kaya kong pamilya, ala kang hayop sin. Lahalo na ngayon tutwa na yung Billy, arapin. Maranod ng tiro rin, tayo nga rin. This is where I cry. Itang Victor at ang Derek. Hey, very early on we were taught the flashy and shiny things in life with faith. But not through connections with family and friends. Mahulagang dili para kaya kaming lugod na bibye at tanggapan mo, iba't ka rin ka pamilya at kaluguran mo. Harapin the Beatles, in the end, the love you take is equal to the love you make. Kaya katataw yan, good in Papa, wala sa atin. Jan! Ay, misa ka! Tinulang na ako nito. Sarap ka naman, Per! Ano ba? Magkita kayo happy birthday? Hindi ka malilimutan? Nawala na ako gumulog. Ali, marap ko ang kanila. Ako ay kuliputan. Hey, wala ko. Wala ko yate rin Ako, ito. sindihan niyo pa. Inla. Sindihan niyo pa. Oo. Wilma! Wilma! Wilma, Belen. Nino pa? Wilma ito! Susan! Ha? Susan! Susan. Betcha is tayo! Deta po rin bayo ako.
Ay, dumulog din. Magpadulog. Alin magpadulog to? Ay, alam mo niya. O, sige. O, kaya nangarap mo kayo. Baka niya alam mo dyan. Siya yung misa kami. Eh, mag-practice niya. Meron magkabi. O, dito ka din. Okay. Dapat abela rin. Jump ball. Oh, magkatayo. Happy birthday. Oh, huldas na kayo. Sindan. Oh, gusto na ako ginaga. Stay po tayo sa Sabi yung picture ka to, direct program. Group picture. Ligayo, manay na rin tao. Yung magiging regular na reunion, Banroban mo, maliban ng 1995. Paritag na kayong paritag, pero patigig ng patigig kaya kaming banding. Celebrate with me tonight. Palaut ni Limeni Batani, Ernie Villaruel, who had to juggle his schedule just to be here from San Francisco. Nandigamak din na kanya from Bacolod City. CJ from Vancouver, Canada. Pasayaye. Tingnan kasi. Teko! Tanong si Pasayayo? Pasayayo ako ni Matumbak na. Ano, Teko? Salamat po na. Let's hear from Sir Amer. On behalf of everybody, of my brothers and sisters, we want to wish my brother the happiest day of his life and more blessings and a very, very good health. Sana po, I wish you more blessings and better balance. Bakit tayo may malalakot? At saka po, kaluguran kay Mia po talaga yung koyo ko. Bakit ang tao? Kaya rin, pati-palitan. Kaya po kanina eh, may pati-pati lang kayo pipipad dyan eh. Naala naman. Pero nakaka ko yung baliwan to. Okay na po. Ikoyo ko po, Erning. Akin naman. Hindi na kami sabi ko lang may sabi ko lang. So that indeed you are blessed with wonderful siblings. Thank you so much.
Music. That's all. It's party time! Na pumunta sa inyong mga tables. Don't worry, malapit na po siya sa table niya. Thank you so much. And of course, we're encouraging everyone to enjoy the night. And of course, stay with us to the whole duration of our celebration. Hindi pa po natapos sa dinner ang ating program. We prepared so much for that.
birthday celebrate po. Mga nagsasayaw. Pero friends, ang gagaling ng mga Siyempre, mga subadan. Thank you for inviting us again. Last year, ang dito rin. Sound check, hate sound. Habang kumakain po sila, Siyempre, handugan namin kayo mga awit. Ano, give it a first sound. habang kumakain kayo, ikaw ay mataling. May paus po sa'yo lang lalapit. Sa'yo lang aawin. Kahit na ikaw ay nagbago na, ibigin pa rin kita. Kahit ayaw mo na. Pwede tayo sumabay. Nalakot at talon, sisigaw ang pangalan mo. Pwede ko kayong sumabay, ha? Iisipin na ba umalis? Makilos walang tawag ka ng lumis. Sa iba gustang teka lang ika'y humito. Huwag mong kong iwan na ayusin natin ito. Layo na layo, ika'y lumalayo. Labo na labo, ika'y malabo. Malabo, ika'y malabo. At muli ka rin aalis. Tatakbo ka ng mayaman. Di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ay pagbibigyan o nalilito lang kung saan. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan ba umalis? Pakiusap lang huwag ka na. Pero pinag-isipan mo ba? Lalapit na natin, ako'y lalapit na layo na layo. Malayo, labo na labo, ika'y malabo. Boss, may isa na. Walang bait nila rin. Alright, again, birthday celebrations. Your Dan Galang! Yan, happy celebrity birthday solo. Alright, another Google song tayo.
chicken. Duo. Ay, gusto sa chicken. I take that. Okay, this time let's witness a surprise and a special guest. I'm careful. Are you ready for this? Okay. So DJ, play the music. When more and more rhythms start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more, like a flower bending in the breeze. Melody, sway with me. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor. Give up my eyes to see all the sea. Only you have that magic technique. When you say I go weak, I can hear the sound of violins long before it begins. Dairo. Wala ba kayo mga kamay, ladies and gentlemen?
Hila, hila, hila. Hila, hila, hila sa dilim. Hila, hila, hila. Hila, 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 ilalim. Hila, hila, hila. Hila, hila, hila sa dilim. E kung pagpiling ko ang istorya ng rami, ay hindi na lang yung minibat hanggang pingkong. Tsaka ni tinutukin, busbus na parong. Kung habang sinano, damdaman tayo ang buong. Kung ating mandaring illegal posisyon. Hila, hila, hila. Hila, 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 ilalim. Hila, hila, hila. Hila, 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 ilalim. Sekal kuning, sekal mengal walyapingan. Wala nang tatangku, kunyang sebulan. Minakit kong kapaglalam na ning babab. Ila pala kapagpayag lang makalbag. Minakit kong santol, ilong ning paratol. Ila pala santol, susulang maramol. Ila, ila, ila. Ila manakit, ikang nindong ibatan. Sa kami siniyopin, medong makaban. May walaya iti, o kamalayan. Yan pala pangirap ko ay Umurcha ka na ito. Babae magkandara pa kami kaya kanina kami palatay. Ang gamit yung pera malabuke kami. Basta. So Dan, on your birthday, I wish you good health. I wish that you will look very young as always. And pag kinulang ka ng kabaji, sabihin mo lang sa akin. Happy birthday again. Thank you. Actually, tutuwin mga kanakin. Giveaway. Sabi ang tili. Pero yung ba yan? Siguro sa ganito ka nililisang ito. Talagat. Kamu anak agad? Sige na kata. Commercial yata yun. Oy, tsaka yung birthday. February 11, in Kingsboro, at inyong bargain in Garmes, Bison Supermarket. Maligang 100 years old ng bayan. Manaligay. Thank you. Thank you so much, Sir Dan. Okay, this time, Ay, dahil Sir Dan Galang. Dan Galang, happy birthday po. Meron sa ubusan ng 8,000 banwa. Again, happy putting a K7 quotation. As you grow older, you understand more that life is about what you own or what you have. It is about the person you become. Ladies and gentlemen, di kami po nagkasanda na Dos Paligeros. Birthday, Sir Dan. Birthday celebrator. Yan. Magsaya tamo po. Yan! Alam ko naman lahat ng bisita may kasama sigawan! Okay. Kung pag-ilingwan, anyang malabigo, malabi ka naman, ikay-kay ialong ko, maligaya ko biye, di ba boy ato, huling balang sanglit, alika sipin ko, lalambalag mo ko, sipin na ni talwal, lelening talaga, pamoning talaksan, at ketang kareka, tindatang pianungan, perang kalapanpi, larakong kong bihan. Mayalungan karapi ko ang bong sintak,
sambut parusan iyang tera. Oleng na kurugo, may kulang kung palan. Pitirin mo ko sa abot hinero. Tignagan hanggang may pagal mo. Sino nga kurugo, inunoy pawas ko. Ayan again. O kaka, kabalak, papaya. Sabihan mo ng patas nung iyang malapit. Hindi ang itsura lalo kung may pusing. Kung napansin, may nagsisigawan. Nung aking napansin, nakita ko nga yan. Ang manok na pula, mukha mong matapang. Aking ipinusta ang dala kong pera na dapat iulog ko. Alipare rin bale. Alipore din, kaya na? Oh, papatas sa sweldo kayo nga muna. Papalas yung sweldo. Nasabi na. Pardon the language po. Excuse us po. Nakita nga muna. Nasabi na. Hayop ka nga na. Ginagawa mo kung taon-taon sa bukid. Yung sahod ko hindi tumataas. Kung mamatay ako, sino magpapakain sa pamilya ko? Ikaw? Sinabi na yan. Ganalitang kayabe na. Oh. Brad, Englishin mo. Siyempre. Foreigner yan. In English na. In English na. Hayop ka. Nangyang sige, Englishin, hayop ka. Animal you. You person me in the back. My salary did not climb. Oh? If I will die, Oh. who will eat my family? You. Ay, yung maling-Ingles, malagsa. Alang elektroda ka. English ka na. English. Okay, mali-mali mo. Takala na mga balon na yakin. Wow, English. English ka na. Sige. Nani yung Uli bursibet? ko, high sounding ha, high sounding. Okay. Nani yung bursibet ang devastation? Devastation, yapin in terminal na rin bus. Devastation. Devastation? Victoria, di niya kayo intersection. Devastation nita. Oy ng poset. Poset, calamaris na rin. Poset? Nakakuha mo kayong dagat. Oy ng timeline. Timeline, putang malakang gana makobra. Medyo may bukang sana. Ma-timeline ka kanya. Oy ng half day. Yung half day, halimbawa may sugat ka. Aray, ang half day. Oy ng depress. In depress, yapin din ang mga kasal din. Depress. Depress? Kailang pisangban. Oy ng fearful. In purple, violet yan. Purple. My favorite color is purple. Oy ng uso sa gitna ni STD. Delikado yung STD. Pangami ka STD kayo na kami galo. STD na kamo, STD. Oy bursibet ang aspect. In aspect, pandak na kayang yelo yan. Aspect. Aspect? Oy ng mention. Mention, marakula pala. Mention. Oy menopause. Menopause, mga dyan. Sisi Claude and Jejemon. Hi, Lola! Menopause, pet malu. Oy ng Judith. Judith, mamayad na kong utang. Judith, yun na. Oy bursibet ang clemency. In clemency, kulay ang verde. Kabiya ka na yung pansit. Bertie? Clemency. Oy ng anyhow. Anyhow, makasali ka rin kanto, buntok, daya, bitis, batal. Anyhow. Oy ng effort. Airport, ken lalalanding ding aeroplano. Ninoy Aquino International Airport. Oy ng ethics. Ethics kulay ng brown. Brown? Mangibon na rin. Manyaman lang pulutan kay emperador. Ano? Pulutan kay emperador, pride ethics. Sinabi ng Sir Dan. Oh. Eh, kakanumiminum Ma'am, ma'am. Ha? Ano? Yung muna yung gagamitan nitang gender. Wala ng gender. O sige. Sinabi ng My birthday celebrant, tama na. happy birthday celebrant. Ante, Eh, kakanumiminum ng emperador. Oh. Huling matsura yung katawan ng emperador. Panuling emperador. Mga mo nga sabi panuling emperador? Dahil letters ng emperador patungkol lang yung panulo. Ibig sabihin balo mo na. Yes. Emperador. Yes. Halimbawa itang letter E. Epektibo. M. Medicina. B. Para. E. Eczema. R. Rayuma. A. Arthritis. D. Diabetes. O. Osteoporosis. R. Atrases. Emperador. Yun eh. O itang light. Light. Laging inumin gabi, hapon, tanghali. Emperador. Light. Wala Milo yan. Paano may acronym ni Milo? Milo. M-I-L-O. Oh. Masarap inumin. Lasang Ovaltine. Demanda na ni Milo. Nakakabala ng acronyms. Acronyms. Ala ng mga anak. Excuse us po. Yan, parental guidance po. Halimbawa, acronym ni BRA. Bra. Breast Racing Apparatus. Bra. O itang brief, takal. Briefs. Birds rest its egg for safety. Briefs. O itang kondo. Cat share of nutritious drops of man. O
Wala ka paano mo rin? Nakagumalo nga ron, di ba ako nakita? Okay, ka? Nung pisasabihan mo yung di kakabiyas na na, ganito kasi yan. Yan. Ganun yun. Yan. O pare, nakapiraya ko. Hintutunan po niyan na may jungyang mag-show kami. Pinadalan mo rin kay Lord ko yung pisasabihan ni bukas ni Siping Kumbali. Pabarangay na ako po nito Siping Kumbali. Bakit? Pauli na mo ning manok na pula. Di na ano ito? Ita kasing manok ng tandang, itaya po na bengi kay kami. Bintaya. O siyempre, barkada na itangan ako. Itang manok? Uwa. Sari kami overnight. Itaya po tali. Teka lang yung manok yan. Bintaya po itang manok ko, maluto ka rin, Kimbali. Pangaya pa kami tayo magbandi pantunan na yung manok. Pahandulan ni manok? Kaya nyamin tayo itang manok, mana. Sabi na makitudtod niya, ano? Maya. Hoy! mo sa sangkanan! Nanang kayong manok mo! Nungin mong manok mo, kay pakialaman, kasyas na laman! Masay sa laman? Ay, bisan di ko makasaki. Akasaki kaya po, babasan ko kung text na nga na. Sa sangkanan na nakalaman? Ipaning maya man. Madami yung mula sangkanang mamasa akong text. Yan yung ugaling mamakialam kayo. Biyan na rin makitaw. Biyan na rin tao na rin. Biyan na rin makitaw. Makakarinig naman May rin. paano umala po? Video ko sana eh. Kaya ilog din bas? Umay babae kay lalaki. O hindi pa yung gagawan lalaki. Sabihan niya mo po nung eko kanungan. Ano yun? Anda kayo kabininggaman na kayo ng trying to do another transaction. Now press the key of your desired transaction. Okay, ganito. Bangka ito mabilis na mo. For 1,000 pesos. Tumbasan ko niya mo. Pagdalayo kami, 1,000 pesos. 1,000 pesos! Tsaka pesos po. Pesos po ano? Kaya pong mga pisnet. Pesos po. Tsaka pesos. Alam po ba yun na pabil? Pagkakoy penabintang kami sana ko po po. Bas ko, paano kumaingan sa bla? Kuya, may bigyan kayo kay Kuya. At wala pong bagya, ating tamo pong guest celebrity na po from GMA7. Napaka-sexy, napakaganda ng boses. Mamaya po, darating po si Miss Isabel Granada. Yan, panahyan po kaya biniri ko yan. Ating tapong parabol. Of course. Wapi na naman. Big matulid yung inda. Matulid na. Among ngot niya ako bininyag mo ko, lagyo ko perla. Perla? Ang asawa ko po, lagyo na niyan, Ariel. Ariel? Ang anak ni Joy ang Poider. O sige nga rin pari, binyagan tayo. Nang paminyag tamo. Ano? Daune o sonros. Sa bulangan din eh. Ano niya bang pabinyag ng babae? Pabinyag na? Karalana yung porte niyang aso. Pwede binigyan ng aso? Aning pari, kumaminyag aso nga aning pari. Natural. Tao lang ang bibinyagan ko. Siyempre. Nganit ang babae magdalang aso. Pader, mag-donate ko pong 50,000. 50 mil? Tindam ni pari. Di mo rin sinabi, Katolik kuya pala yung aso. May karang doon 50 mil? Pare, okay. Kita minsan yung wari, may yung pamo kapilan, banda Mindanao. May ngutang yung mestra, uling ating tamong shake drill po ngayon, kareng anak. Shake drill. Synchronize siya in order for them to be ready when it comes. Kita po ako sandang big one, of course. Anya minsan may ngutang yung mestra nga na. Nasabi na. Mga bata, anong gagawin natin pag lumilindol? Anong gagawin pag lumilindol? Nagtas siyang gamating metong. Ma'am, ang gagawin po natin pag lumilindol, sisindihan lang natin yung ilaw, titigil na ang lindol. Mga mo ka simple? Bakit nasabi mo yan, nganing mestra? Wapin. May giba dyan anak. Bigi ba na? Kasi po ma'am, yung bahay namin, kubo lang. Kubo lang? Gabi-gabi, lumilindol. Pag sinindihan mo yung ilaw, tumitigil ang lindol. Mamulang ka, paano ba nagagawa ng milagro? Kita naman ito nga ng teacher. Nano? Mamulang ito na kita eh. Mamulang iya. Pardon the language po. Ito nga ng metra. Mga bata, pag namatay ang tao, anong parte ng katawan niya ang unang-unang umaakyat sa langit? Pag namatay ang tao, anong unang-unang parte ng katawan niya pupunta sa langit? May giba na yung tanganak. Nasabi na. Ma'am, alam ko po yan. Ano? Pag namatay ang tao, ang unang pupunta sa langit ay ang dalawang kanyang paa. Dalawang paa? Bakit nasabi mo yan? Nga ni Mestra. May iba siya nga. Nasabi na. Kasi po ma'am, nung isang gabi nakita ko si nanay nakatas yung dalawang paa. Sabi niya, oh my God, I'm coming! Hoy! Ayun patawad po. Ay, pagkatatay ko yung birthday celebrate ito nga. Okay, pagkatataya po. Hindi po katayin, po kayo special kaya may mas kinukuha kayo magtanghal. Bilas kayo Iloilo, Cebu, Bacolod. Walang kami po katayin ni... Sabay niyo kayo po, Nepo. Dedicate niya po kay Kilatamong Celebrator. Pagkatatay tayo po birthday celebrant. Sabay niyo ko po. O Sir Dan, kalukuran ka. Wish 107.5. Ngening Aldo,
bebaikan, pasalamat yay koitan. Kanyang ke kayo pong panyatan, ke kayo pong kayang kaluguran. Pintalan yay kedi, ampo bang pisyalan. Pe bakit yu iglugod kaya, ampo pa pong peparamdam. Oko yang dan kaluguran, oko yang dan kaluguran, tsaka kaluguran sobra-sobra. Dakal pa po sanang birthday, kitang datangge ka. Ipanalangin niging Ginoo, miras ka sanang 8,000. Dakal pa sang birthday, ipagkalong kekang gusto. Magana kayang kaluguran, ayasahan kapilanman. At yan kaya po magpayo, manibatan, hingibatan. Ininapusertan, tutumbaludengan. Metong yapong mayak at tao, abing yena, hingmigala. Mahal ko niya, Pen. Light camera! Action! Tagulanong ka. Ba't ka opisina naman, me? Bala na ang dialogue mo. Lights, camera! Action! Kayo ba'y pagod? Galing opisina? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa silya? Magtanggal ng sapatos? Magsuot ng sinelas? Mag-relax? Kuha ng baso? At magsalin ng Pundador Light. Pulos mengan, dagdagan di ba eh. Cuma mo'y kapi. Ano ba ito, Ernie, no? Uminom? Oh, siya mo na yung gan. Tama. Siya mo na eh! Oh, pulos! Siya mo na eh! Isipan mo yung maluyang mo. Iwan ba na yun? Oo. Namilyar ka. Mana ka, pahay mo rin mata na. Cut. Mabagsigyan talaga eh. Pundador Light, take 2. Lights, camera, action! Kayo ba'y pagod? Galing opisina? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa silya? Magtanggal ng sapatos? Magsuot ng sinelas? Mag-relax? Kumuha ng baso? At magsalin ng Pundador Light. Yan. Pulos mengan. Uminom? Yan. Jupa. Mana kembar. Hindi pa nervous yan. Oh, ay ba't mag-smile ka lang tao? Smile. Bakit ba yung smile mo? Smile! Eh, yung smile yan, ngising-ngising gawa mo eh. Galing opisina? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa silya? Hindi ka nulog. Turun siya. Malasig na lahat ha? Ingat ito nga, turutan eh, katatok na. Hindi ko pala. Amo po naturang ko rin. Wow, legs! Bob, eto bang. Pagod? Galing ko sa pila? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa baso? Magtanggal ng bote? Uminom na sapatos? Mamulutan na sinelas? Wala ba kayong palagpagan? Igang magmaneo. Yan po tawa. Ayan. Huli kayo matibugin, huli kayo po si Paco Lorne po, Berde po, Sir Barredo, Ramen Barredo, at kay Nanay. Yan, pulosa! Mag-lechon lang kay Carmano.
bayan ko ngeni ikit king listahan keni makalista kakulang sambidlan ining bili chili bili chuwayayan chiuya puyata king kayang pangalan mayroon bang Tagalog na ngayon nandito yun pong table niya yun pong number 2 ang kanilang guest po nanggaling ng Cebu andito rin siyempre si Mila at Lito galing ng Makati ang ating kaibigan dito dumayo po probinsya ng Kapampangan at dening demolay table na number 1 anto pureng demolay meko nala naman isundo kenyeni teta ng demolan at chula po kita awayan igoyang at siyempre ininang class 65 yayan number 4 at table hinan yung palapakan Rehan ng batch sa po 65,000 da ngeni na dangla andi mo bimbisita at siyempre number 2 table o lamesa itang Madam Garbes at chupal na kaya at agyang malawot iya akong apagmasdan Marian Rivera wawan siya kayang leguan nanan mang sambidlan akit me pulegwan tunay ang Kapampangan Palubeng Garbes Dison nung naramdaman siyempre Pachime Sayaya Mamiya kong grasya Kalupa mi pago di kaming mamulosa Biragdag iya sana palakpakan tayo Inihayan kong talaga Nanging maging tarlak No ka rin nabanda Na imbang Arabi Kita ng sabihanta Kita ng Jocelyn Dati kong palsintan Orekang konsyal Hindi sabihanta na Aurente ng konsyal Balakbakan Keti king Mexico King Bariurang Sinta Pugo sa laburen Babiera'y servisyo da Isundo king Erin Pasalamat kami Kening Director mi Mr. Oden Nosong At inyang bigoti Kayang kapatid Ilat abutiki Mehisane ipan Ininaping pilmi Salamat pong dakal Ke kayo ke kongan Nung buriyo ke po Ang magaganda at saka magagawa. Pero may mga pangit din. Diba? Talagang kita rin tunay-tunay ka ng Pilipino. Sa Tagalog, ditawag dyan yung kayumangking kaligatan. Cecilia Lagyo. Ay, ano? Cecil? Eh, may paging Cecil, dapat lagyo mo, Subel. Subel. Di susunod ka lang bilbilo. Diba? Pinano ko pong banwa. Eh, makanya ning kutang eh, panwa. At si Subel, pinala ko kung kilo. Diba? Grabe na kamang kayo, ha? No, grabe. Ali, pero masayahin niya. Pero, nandito ka palalawin. Panekang maili, panekang masaya. Nakachonggi ka ni. Look, maili ang maili. Tabako Diba, wala. Sige, pagkatatala pa. Okay na yan? Okay na yan? Sige, try ulit. Alam mo nito. Tapos nakasan mo niya ako rin. Okay. Perfect. Ika, anak ka kasing lagu eh. Inaus ka sariling ganda. Lakas ka kasi. Ano ko sa alas? Susunod na ako yung Anak ka siya kinin na. Opo nga. Makasarili.
Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Minung-minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ng boses mo, masaya't kompleto na ako. Wala nang ibang panghahanapin, ikaw aking kapiling, lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang na hihit masasabay. Gagawin mo ang lahat para lang sa'yo suka. Happy birthday, Sir Dan Gala. Siyempre dahil dyan, dapat nakitang ano? Yes. Atita dapat. Dapat nakitin pa? Okay. Okay niya. Iguay. Bilisan mo. Kaya malaso. Vincent ba? Ito ako. Sana basta-basta lang ako, baby. Kaya tampango. Kadagot, di ba? O, ikaw ka? Ay, ating kuna mo. O, sige. Ulay na niya. Ready. Dahil kasi pala ang agling. Kanya! Baklang murit. Ali! Baklang pokpok. Ali! Baklang agik. Ali! Kaya yan. Watong silang na mo sa akang kulay mo, kakit? Ha? Baka nyo lang tulog din wato siya. Chuk-chuk pala. Siyempre, kaya- Kaya nakakasik. Chuk-chuk. Kaya na rin ako. O, ini. Ulangin. Ay, best. Cecil. Ulangin ni istong sagugyete kang premyo. Ayan, hindi na ako doon. Maginanda ang house and lot ng Sir Dan. Ay, no, Wow! Kaya lang makapasula mo. O, ini. Wala kang yun na. sige. Vincent ka! Goodbye, Philippines! Yolanda? Goodbye, Duterte! Kaya paano ita? Alin? Takuri, bubukalin ka nung magkape ako, more. Kakain yun na! Istong may malaya na nung sino pray pali, mamakbong niya, buho, malakabunto. So, ayan tayo palitan eh. Wow, ugly. Abay, May natakad naman. Yun naman kunan mo. eh kamama ko, sakura aloko. Sako may butang. Pero palagi kaya kamang kasagay sako. Ano dapat? Dapat kaya garbage bag, itang green. Ay, tagalo ka rin kasi. Na? Kenny! Ay, Kaya nano ka rin. Ito ang dress? Nalitin ka, bisa kaya beda ka. no ka rin. Ito rin. Kaya paliwagan. Kaya nakamang pwede kayo pageant, baka nakantulin. Pero puli kaya kutis mo tayo ngayon. Kaya ngayon gara-gara nga siya kaya yung pekabuli ko kutis. Bakit? Makanya kutis na bayad po. Kutis mo lang tang manuling-uling. Kaya tang manuling-uling. Aray ko. Basta kanya nalita niya pampalit. Kanya na dala ako. Arong palira niya ano. Kaya ka yung libayan. Pero hindi ka kasawa. Totoo, makakano milyari. May pepag-dressing boyfriend. Pero hindi ka nga nak-best niya. Lima. Ay, buli mo sabihin, lima lang, sabi-sabi lang liluan. Ano, Diyos ko? Wala, babi Hindi ka. mo na akong tagpi. Paano mo parang ang asawa mo? Driver. Basta Pero, drive. kaili ka San Antonio, eh. Eh, wala kang pakialam. Ari, kaili at ka balik yun, eh. Doon ka, di ba ako doon? Doon, di mo, ala kang balik, ala kang balik. Ala kang balik, nga para nakang Ala ko palang bumbungan. wala akong bubong. Tsaka buli kayong mahilig. Wala yung bagam. Diba? In fairness, ako tao kito. Thank you so much, Ma'am Sis. Yeah. Medyo mamang Sumak, kita ko pulibutan dito po bisang paula ka nga siya. Lupa ko pumano lang. Diba? Pwede po paula, tita. Palaguna, bujing-bujing po. Palaguna, ni. Marami rin na yan. Pili mo na ang kaskumpay niya, ni. Palapit, Nai-worry. Ala ko po na Chinese. Ang sabi ko sila nyo na ni Malu. Malu? Pili ko na Wang. Malu, Wang. Di ba? Thank you po, mother. Yes. Pilala ko pong bulan, natala ko pang ipan. Di ba pinibiwat, patangalala pa pa ba
Ano lalapang hipa? Nakababait na pa. Wah, may oras ko. Ay, oy, tayo tayo taso. Kasi pili para pas. May pati po, sir. Ayan, mamamiro kayo po. Tagalog po kayo. Okay pong mag-adjust. Ano sa Pampanga po kayo? Sige, matatagalog tayo para sa magandang, ano pong, ba't nalig po kayo? Kayo po yung mag-operate prayer, mukha po kayong Pasko. Tapos po nag-isa po kayo, wala po kayong kaibigan, baka masama po ugali nyo. Sige, tabayanan ko po kayo. Tagasan mo pa kayo, sir, ba't Tagalog po kayo? Quezon City, wow, Manila. Nag-dito po ako sa Manila. Dati dito ako sa Manila. Saan? Manila, so bahay nga tayo. Pareho tayo ng hawla. Nakatakas lang ako. Iwan ka doon, di ba? Sige po, upo lang po kayo. Huwag po kayo masyadong malikot. Baka makabasag po kayo. Mag-charge sa sige, dyan lang po kayo. Ay, Otang! Ikaw masyadong mahilit ang bala mo. Itang patingkip. O baka tarang naipan. Maya Pabeli po. Yes. Magandang gabi po. Ito yung banda natin. Bawal mabalik po ang banda natin. Oo. Nakita ko may LGBT. LGBTQ. Ayun, Tisoy, kumusta na ka, Tisoy? Ano yung son? Ang balita, Soy. Ay, ito. Wow. O, kilala mo eh? Hindi mo rin makakilala kayo yun. Si Kaya yun. Ay, hello guys! Yeah. Hi guys! We're gays! Ay, pakasabi ka rin anak ka rin. Kaya lagi yung makapanguti pala na nabuling tengan. Papaling ka po ito ako, basalan ka kasi. O palami ka na makikipagloko. Loko. Sige. Oy, uri ko din. Patuloy nyo niya mo. Patuloy nyo mo. Hindi makaputi. O may ako yun. Diyos ko, makanangin ako kasi itang nabi nga at pinabi ang bakla na po niyan. Kulang niya pa hindi bayaran niya ang 140. Tsawa pipino rin lalakihin. Di ba? Siso, natin kung ko lang nahihilan ang bakla. Ay, isa ka madila. Ay, Bisaya ka, bakla. Okay mo yung magdilat. Bakit? Tilatangay talagang kulang niya pa. Sa atin na kayo si Kimini yan. Gigilagin. Ate lang yung friend. Ay, wala ba? Kilala ko rin ba mo? Of course. Ay, pabait siya pa yan. Paano mo may yun? Ay, pero paano mo, kung tatanungin ako, ay, mas gugustuhin ko yung mga ganyan edad kaysa sa mga bata. Wala kang makukuha sa mga bata. Kasi yung mga bata, pag nandito sa'yo, ang daming hinihingi. Ang daming hinihingi. Cellphone. Tapos ipapaload mo pa yan. Ganyan. O yung medyo nasa middle age. Ba, pipili ko yung mga nasa middle age. Kasi pag mga ganyan, minsan kasi yung mga ibang ganyan edad, nagsisigarilyo yan at umiinom ng alak. Pag kinalikan mo yun, ang pait. Ang pangit ng lasa. Pero pag mga ganyan, middle age or senior citizen, ang sarap ng lasa yan. Masarap na. Medyo sweet at may yumo-yumo. Bakit? Siyempre po natin yung makina, tino-diabetes din. Ay nga, may yumo-yumo po. Paano mo ng diabetes? Uli, potang mimila na halong makanyan. Makanasan na. Eh, malo. Ay, wala. Kaya mascot din eh. Ano yun? Wala sa mascot yan. Wala sana. Uy, tumulag ako. Ito rin mo. Diba? Hello po. Ayan. Sexy yun to. Pila na kang banwan na? 16? Nanong talent, kumagkanta ka, tetera ka na. Magkanta ko. Kaya pa magkanta ka na. Lupa yung ingan na kayo ni Piling Kumalaw siya, das na ningan na kayo. Nanggawa no? Basta maglakad-lakad ka mo. Malaya mo, miras ito. Si Derek Ay, magsiko. Bakit? Sika? Wala ko malaki puksi. Sige, parang Wait. Who's got sexy thing? I can cover that. The same, standing in the mirror. Who's got sexy thing? I can cover that. Let's go. Sounding hard as that. And I think of every day that I'm all up feeling this way. That I can't help loving myself. That I don't need nobody else. I wish you, I don't wanna be me too. This way. That I can't help loving myself. And I don't need nobody else.
too. I don't wanna be Sample! O, sample. Nanburi mo kanta. Sige, patita mo. Ay, kasating na. Paminsan-minsan, hindi kita katapok. Iring mong lang. Ano, proud na proud ka. Ay, wala ikay na dumilabon. Tugi na kakika yun. Ay, Tumigil kami. Hindi, Diyos ko, paano mo patanti kita kaya kami. Sigurado ako rin na kang mahal. Hindi na po yung boyfriend ko. Ay, sigurado pagluto na kang mahako. napagluto na? Sampurado nga puntok manok. Siyempre, paano na mabuntok yun? Di ba? Best paminsan-minsan daw. Pero bakit? Mali mo na. Koreano ka? Sandali. Sashi, madam, sandali. Koreano ka? So tingin lahi. Kailan ka malupang Koreano eh? Buka ka Mongoloy. Uy, karakin. Pero kasati ka rin matanga, oh. Diba? Kasati ka rin matanga. Diba? Kasati nga arong na. Kasati nga sbuk na. Mata biyabi-yabi, nakaguluda pala niya. Karakin, abayaran niya ka ni Jay. Abala ko ka na yung reaction niyo. Bakit sinabi niyo magkataya? Abayaran niya ako. Ay, Alayin mo kung matuwa na ako. ay mo. Pichi. Ayun na, ikaw at tuwa. Mali mo yung pilan ako ng banwa. Mali mo nginiliro yung talent mo mo rin. Dahil talent mo kabutang. Okay, Nika. Yan. Nano ka pala lagyo? Kai, Mervin. Kai. Kakain mo, kayo na kayo. Isa kakayan mo ko. Kaya pwede ngayon po tanong ulit peanut butter. Pero paano mo, dati po peanut butter po niluluan ka na ako. Pero itapunta rin tiniya ka na ako, Amerikano niya po. Mito rin niya po ka na ako nga tingin po liver spread na po niluluan. Isa kayo tumerak na kayong grupo eh. Solo-solo po ka. Kaya lagyo. Melvin Kelly. Melvin, kaya ka marine, lupa na ka mga ng marine. Mga marine ka pa ulo ko. Kelly, katuwaan mo naman. Melvin! Kaya masyado si seryoso na. Ay ka. Mothership! Kelly ka. Kaya ka marine ito. Ayan. Okay, man. Agli, Jay, mag-model ka. Mag-bike ka. Aba, mag-model ka. Yes or no? Yes. Ika, pwede kang model. Kita berbat at chocolate batok-batok na chocolate. Ako, Levi. Kanina ka. Pero pulita ka. Kalo pakita tayo yung tinira ka na ako. Kaya magkatana ka. Ay, tuna! Gusto na ka. Ang sana na ko bayad, loko. Sige, play. Harap mo nga rin. Maya, Diyos ko yung pamamigat na may langin niya. Sa maya dyan po kanong tanong, dyan po kanong tanong. May tugtog mo kaya. Ayan. Kaya naman ako rin. Ako makatala, mag-TV ka ka. Yan eh. Yan ang maganda yung... Ito ko rin. Bayad po rin mo rin. Yun. Nakaliwala ni Kevin. Hindi ka naman tutok. Hey! Ay, may nakaging pesos. Alam mo rin bayad. Wish 107.5. Stupid! Kagalitan niya, baby. Pakalda mo ko na yun. Makatukoy mo rin kapitan! Dito na itong kagawad ulit. Ay, moto rin tao. Muli ang balik mo.
Minamahal kita. Nabayaran mo lang. Kaya ka nakakotsa. Yan. Happy birthday, Akundan. Pagkatapos po nitong kanta to, ayun yung pong special performance ng The Pink Elephant. Abangan niyo po. Ibig Oh, that's fine. mo iyong lamang. Tuwina Taong siyang tibok niya rin. Kahit anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Tulubog nilitaw ang buwan at araw. Patuloy kang nakakar ang panahon. Ako'y Fears the ones control me, and that's me at all. Since you see what I can do to test the limits and break the right road, so great on. 잠깐만, 코봉이 지금 나 안주빠지라고 놀린 거야? 마하이 후후 자히 운치 함하나 만두운 아이 사위 싱가마스 해체롱 시가위스
sa pagtitiis namin. Sana tayo iwawakas, itong awit ang pag-ibig. Awit namin ay wag na nakalimutan. Malabong mo naman, nalangin ang ang isang pag-ibig ay maranasaman na nakalalawan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo, isa sa'yo po. Awitin mo, ang sumunod, gawin ka awan mo. Sumpah ka ba, sumpang ka ba ako? Makasantin ka na nakakawa. Panatay Dakalpong salamat, narira kong aking bisita. Renaganti na ako, itarating bebek. Celebran, di ko hanggan, patay mo pala ako. Sumasawag, sumasawag ako. Tumuloy, kitang may namang bawas. Mga ganyan, kitang kolesterol.
Mamimiss mo yan, Supergirl. Bagay mo buhay na ang malasang. Nais mo ready na.
for no worries. Be happy. Body language. Every life we have some trouble. Why pangilit siya dahan? Don't worry, I'm making it double. Don't worry. Yes, ang muli ano? Be happy. Okay, palakpakan muna. Dito muna kayo, tatanungin muna na yung pangalan. Dito. Ano pangalan mo, Ben? Maika Tiglaw po. Ano lang? Maika Tiglaw po. Maika. Ito si Kuya. Ano pangalan? Mervin po. Mervin, dito ka nga. O, sige, gawin mo kayo sa mga galing na gumagalong gano'n. Harapan mo nga ako. Harap. Sige. Lubias sa'yo. At di nakakasawa? Alam mo, single ko. Yan totoo na po ining. Yan ako mo po alak station. O, sige. Okay. Sige, ayos na. Ay, anong pangalan ng grupo nyo? Alak. 17 Ethan, I love you. Ano? 17 Nathan. 17 Nathan. O, sulat mo. Okay, contestant number 3. Nasaan po sila? Lima yan eh. Number 3 na tayo. Palakpakan muna! Ay, wow! Eh, o kayong sumulong? Para makita kayo sa wala may jowa na rin, tas may patel. O, teka lang, next song tayo. Sige, mag-usap kayo, Ben. You, Ben? Dito tayo. Sulong kayo, Ben. Para lang makita kayo lang. Naku! Eh, kung ate wala requesto. Wala po, tuloy-tuloy. Kailangan hawak yan. O, papi, nag-apisan niyo. Kakapagat niya pa. Sige. Just another day. I took a shower and I went on my way. I stopped there as usual, had coffee and pie. When I turned to leave, I couldn't believe my eyes. Standing there, I didn't know what to say. Without one touch, we said that face. Sige, tuwan, metong susunod. Yan ay maganda yan. Gacha. Kuya, pakita mo si ate. Gacha. Yan o. Gacha. Gacha. Oo ha? Oo. Kapakasama na ako kanyan. Oo. Hindi gusto ko stage. Sige. Ano na muna? Tanungin muna namin pangalan nyo. Pangalan muna. Anong pangalan mo, Ted? Ante. Ikaw? Raven. Ha? Raven. Raven. Pangalan ng group nyo? Power Steel. Power Steel. Palakpakan naman po natin. Oh, contestant number 4. Nasaan na po sila? Number 4. Ayan sila. Sana nag-usap na kayo, ha? Sige, mag-relax po muna tayo. Yun? Wow!
girl is so crazy. They can bring you down. Too short, too fat, too skinny. Hey, excuse me if you think that I'm pretty. I don't care what you say. I'm already know. I don't have to love me from my head down to my toes. Let me know if you've been there. Hey, decided from the answer is me. Ready, next. Okay, ka, DJ. Okay, ito muna, group 1 muna. Oh, group 1 muna, group 1. Bebe, group 1 muna, be, mamaya ka. Ayan, ayan mo muna sila. Galing. Walang pa kayo naman po. Group number 2. Sige, isang kanta lang yan. Bahala kayo sa step. Yan. Ay ba? Ay ba? Uwis ko eh. Welcome muna kayo dyan. Sa likod muna kayo dyan. Wow! O, diba? Group number 3. Dito tayo sa harapan. 3. Yan, o, diba? O, nagubad na. Ewan mo ba? May mga chance po natin, hindi kayo surrender. Group number 4. Sige, showdown na guys. Showdown na kayo. Sige, bahala na kayo. Walang pakalawa po natin. Ay, may batak na rin. Dancers. Sige, parwal yung man. Parwal yung problema yung kaya. Sige. Ay, Diyos ko, Diyos ko. Minyak pa rin yan. Tano, sige, balitan ko yan. Nasa'yo ka ba siya? Nasa'yo? Makasaliw! May kasaliwas! Helong maalala, girls! Oy, Yumi, bagya-bagya ka! Love si Yumi? Ayan, sige, thank you so much po. Nasaan na po yung judge natin? Si Sir Ryan. Sir, may consolation tayo. Meron yan. Lahat winner, sige. Pero may pinaka-winner po tayo. So, Okay, dito kayo. Okay, Kuya Dan, happy birthday. Natutuwa lang po ako na makakita ng taga ng talent. Okay, mga talentado talaga yung mga ito, di ba? May pagkakawa ata? Okay. Lahat naman sila mananalo. Siyempre, pinakamaganda. Palakpakan natin sila. Okay. First prize. Later na yun. Yung first prize natin, 1,000. Second prize, 500. Third prize, 300. And last prize is 200. So, walang talo. Okay? Ayun yung guys natin, yung dalawang magkapatid na yan, yung Yap Sisters yan. Tayo naman kayo, si Wilma at saka si Mrs. ko, si Marty. Ako lang po yung nakabigay ng premyo. Sample! Ano bro? Ang gusto niyo sample? Sa judge! Gaya. Hindi ko kasi alam anong team nyo? Pangalan? 1, 2, 3,
mo ha, 17 Aidan. Okay. Umpisa natin muna dun sa... Sabay-sabay na lang. Okay, sige. Duwa lang talaga kami. Okay. Fourth placer natin. Actually, nag-enjoy kami lahat. Sabi ko naman sa inyo, showmanship. Pag nakatawa niyo sila, so may premyo kayo. Gusto ko itong... Tama ba, ma? Hindi kayo. Si Tommy Earl at saka si Tom Linford. Yan. Palakpakan natin sila. Nan Malagyo. Raven. Ano yung gambling? Sige, next year mag-practice pa kayo, ha? Pero thank you. Ito, hatiin kayo. Palakpakan namin. Okay, doon muna kayo. Sino yung third? Ay, katabi ko. Kayo. May criteria. 50% audience yung ka. Siyempre, alam mo magaling eh. Hindi naman kasi tinanong ano ang criteria. So, pero, guys, we yun ang naman ito is for fun. Okay, ano pangalan niyo? Si Stormtrooper. Felix. Thank you for joining. This is your prize. O sige. O yan, ito kayo dalawa. Yan. Ito na. Tagalo ka rin kubo. Borak po. Yung criteria kayo sa kalaot. Borak na pala rin eh. Tagalo ka rin kayo? Abanda mi ako yung bigay birthday. Happy birthday ko ulit, Banda. I love you. Okay. Siyempre. Hawakan na kamay. Yan. Okay. Yung mga talo, sampalin mo ha. Ay, hindi. Joke lang. Okay. Thank you for joining. Si Tentane, Antidan. 17 Aidan, first prize! 1,000 pieces. Yan. Thank you. Teka lang bago kayo umalis. Dito muna kayo guys. May pinapabigay doon. Additional 500 each group.